Hayaan mo na, be the bigger person. Minsan ka na rin bang nakarinig ng ganyan? O kaya minsan nag-open ka sa friend mo pero ang sabi niya sa'yo, mabuti ka nga, yan lang ang problema mo. Naranasan mo na bang madaw ng mga tao because they perceive you to be the strong one, kaya expected sa'yo all the time na ikaw lagi ang nakakaunawa, nagpaparaya, at nagbibigay. Today, binasa ko tong libro na to na The Strongest Start To by Joanna San Diego. And I believe na hindi ko incidents na may nagpahiram sa akin nito. At sa totoo lang, ang dami kong reflections and realizations sa libro na to. Let me share with you my story na nangyari noong summer. Nagpunta kami sa tugagarao for a church mission. And sadly, one of my companions that time ay inatake ng kanyang mental illness episode. And sadly, ako yung target niya that time. She verbally, emotionally, and spiritually assaulted me. And tandang-tanda ko pa na kinausap ako noon ng isang elder ko para sabihin sa akin na ikaw ang mas nakakaunawa. And what she meant by that is ako yung nasa katinoan. So, It's expected for me to be strong kasi ako yung mentally okay and I did. Alam naman ng Lord na ginawa ko yung best ko maging strong all throughout that mission kahit na dumating sa point na nagwala na yung companion ko because of me. Kahit wala naman akong ginagawang masama. Until now, it was really heartbreaking kapag naalala ko yung mga moments na yon. And during those time, I kept on telling myself na ako yung dapat strong, ako yung dapat magpaka um, bigger person. So, dapat okay ako. Dapat smile pa rin ako. Hanggang sa pauwi na kami nung Manila, alam ko sa sarili ko na hindi ko na kayang mag put on ng pasad or mask na okay lang ako. So, I was quiet and naka-airphones lang ako habang nasa airport. Kasi that time, alam ko deep inside, magbe-breakdown na ako. Alam ko na kahit anong pilit kong magpaka-strong, yung mental health ko naman yung naapektuhan. So, later when I was confiding to someone about what happened, so, kinikwento ko yung experience ko, yung naramdaman ko. So, habang nagsasalita ko, I was cut in the middle para sabihin sa akin na nakabastos daw ako. Nabastos ko yung mga elders ko sa airport dahil hindi ko na sila pinapansin. So automatically, I felt ashamed and sinisi ko yung sarili ko kasi hindi ako naging strong enough all throughout hanggang sa pauwi na sana pala nagpanggap pa rin akong masaya ako or okay ako kahit pauwi though it's not really my intention, hindi na, na kasi ako aware that time sa surroundings ko nung nasa airport ako. And I was really sorry kung nakabastos ako sa kanila. And alam mo yun yung feeling na you're, you're telling your vulnerability only to be blamed. So days later, this person na may mental illness, um, she confronted me and still attacked me verbally habang nasa church kami. So habang kung ano-anong ina-accuse niya sa akin, habang uh, nagsasalita siya, Tahimik lang ako kasi alam 'yon parang hindi ka pwedeng pumatol kasi alam mo sa sarili mo na ikaw yung nasa noon, ikaw yung dapat umunawa. Again, I get on playing on my mind. I'm the one who's strong here. So hindi ako dapat magpaapekto. May mga times pag binabalikan kayon, sinasabi ko sa Lord na sana pala pumatol ako, gano'n. Pero alam ko sa sarili ko na I did the right thing na hindi pumatol kasi nga wala sa katinoan yung taong kaharap ko. And nung time na yon, nakita ko na yung taong may mental illness na yon, napaligiran siya ng mga kasama ko while ako naiwan ako dun sa corner. And habang tinitingnan ko sila, sinasabi ko sa sarili ko na Okay lang 'yon kasi mas kailangan niya sila kasi siya yung hindi okay mentally. So ako okay lang akong mag-isa. I'm strong enough by myself. I thought that time that it's okay for me to be on my own kasi nga yung mantra na strong ka, mas understanding ka dapat. Ang dami pang nangyari after that. And long story short, God remove me from that place kasi alam ng Lord na hindi na healthy para sa akin yung magstay pa doon. God will use people to break your heart para mapush kang umalis. Kasi alam ng Lord sa akin na gusto kong patunayan. Strong ako that I supposed to show up kasi yun yung expected sa'yo bilang kristyano na maging malakas ka all the time. Kasi di ba kanina ba galing yung strength mo, di ba dapat sa Lord? Pero alam nyo, ang Lord, hindi siya gano'n, hindi siya abusado eh. Nakikita ka niyang nagsasuffer. Hindi niya nahahayaan na madisrespect ka pa, hindi niya nahahayaan mapahiya ka pa. Kaya siya na yung gagawa ng paraan para alisin ka sa lugar kung saan hindi na nakakatulong sa'yo in all aspects of your life mentally, spiritually. Even though na masakit at alam ng Lord na masakit, pero patunay yung grace niya all throughout. Kasama ko siya in those ordeals sa season na yon ng pruning. Gusto ko yung sinabi ng author ng book na to na, I'm not called to be strong all the time. God is my strength. And I guess, tinuro lang din sa akin ng Lord na, you don't have to prove your faith or your strength to anyone. If you're watching this right now, maybe this is a message for you. Kasi sa mundo pinapalakpakan lagi yung mga strong eh. Strong in terms of wealth, health, status, fame, and so on. ba diba sa social media, hanggat maaari, hindi pinapakita ng mga tao yung kahinaan nila. Nagpo-post tayo ng kung ano-ano sa social media para ipakita sa mundo na we're okay, that we're not left behind, that we're keeping up all the time sa mga trends. Perhaps you're also in a community, sa church, sa school, sa family, na expected sa'yo na laging matatag ka, na laging malakas ka, na na-figure out mo na lahat. No, my dear friend, We're not called to be strong all the time. Kahit natila din e sa atin ang buhay kasi wala tayong choice kundi maging strong kayo yung may responsibilidad sa ganito sa ganyan. So itong libro na to na share ko sa inyo. It's a great book kahit na maikli lang siya. Manipis lang pero parang nasakop lahat ng mga pinagdaanan ko from the past season. It's a great reminder na hindi tayo dapat mahiya sa ating mga kainaan. Hindi tayo dapat matakot na magpakita ng vulnerability natin na huwag tayong mahiya na dumating tayo sa point na sabihin natin, hindi ko na kaya na hindi na ako okay. Remind lang din sa akin ng libro na to na kung minsan makaka-encounter ka ng mga tao na hindi makakaunawa sa vulnerability na nararanasan mo or naranasan mo. Minsan may mga tao na down ka kung sino pa yung ina-expect mong mas makakaunawa sa'yo. Pero alam nyo, it's okay, it's fine because the message is clear na people will disappoint us. Life will get us down. No matter how hard we try, talagang mabibreak yung mga hearts natin. Inaalaw ng Lord yung mga ganong circumstance para matuto tayo, para mas mag-grow tayo, para mas matuto tayong mag -lean, para matuto tayong lumapit sa Kanya. Kasi sa pagiging malakas natin, lagi tayo nagre-rely sa sarili nating kakayanan. Nakaya ko to kasi magaling ako kasi talented ako kasi pinaghirapan ko to. No, hindi iyon ang magde sa buhay natin. Darating at darating tayo sa point na mabibreak tayo, na mapapataas tayo ng white flag natin para sabing hindi ko to, hindi ko to kayang mag-isa. Kung naranasan mo naman na mag-open up, magpakita ng vulnerability mo sa mga maling tao, alam mo, ang message lang ng Lord para sa nakaranas noon, para sa tulad ko is, pray for those people. <laughs> One time, I'm Praying sa Lord, anong dapat kong gawin sa mga taon to? Like, sinumbong mo na sa Lord. Pinang-message lang sa akin ng Lord, pag-pray mo. And... Sa mga iba na hindi Christian or unbelievers, it sounded ridiculous because we're conditioned na i-cut off na yan, oh. mag-walk out ka na dyan. Well, minsan, mag demand sa atin ng Lord na ganun, na kailangan humiwalay ka. Sabi nga, hindi ka mag sa lugar kung saan ka nawasak. Loving people also means that you have to put healthy boundaries. And again, we shouldn't be ashamed sa mga kahinaan natin. O oh, minsan, di ba, nadadown tayo ng ibang tao kasi, hindi hey, ka nag-show up. Dapat malakas ka ganyan. It's not Shame na aminin na sorry hindi ko kaya eh parang pwedeng magpahinga muna ako pwedeng mo um, muna ako pumunta or mag-show up sa ganito kasi I really need this time to be with myself and with the Lord. Lagi yung tandaan na sinabi sa 2 Corinthians chapter 12 verse 9. My grace is sufficient for you for my power is made perfect in weakness. Therefore I will boast all the more gladly of my weaknesses so that the power of Christ may rest upon me. Ang galing lang nung irony kasi malakas ka sa kahinaan mo, hindi dahil sa sarili mo, kundi dahil sa kanya. Sa kanya ka humuhugot ng lakas sa kabila ng mga kahinaan mo. So if people expected you to be strong all the time, or people, you know, mock you for not being the bigger person, o minsan, hindi natin mapigilang pumipitik tayo dahil sa mga sarili-sarili nating mental health struggles give it to God. Let God be God. Sa mundo kung saan tinuturo sa atin na dapat lumaban ka. Fight, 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 di ba? Pero you know what? It's okay to not fight all the time and surrender mo lahat sa Lord ng battles na hindi mo na dapat labanan pa. Sabi nga, di ba? The battle belongs to the Lord. So right now, ano man yung pinagdadaanan mo sa relationships man, career, or pag-aaral mo, surrender mo sa Lord kasi hindi mo yan kayang mag-isa. Kaya nga, love na love ko sa pagiging Christian, hindi to yung religion eh. It's about the personal relationship with Jesus Christ. Maraming mga prosperity gospels, mga false teachers sa sinasabi na follow Jesus at ibe-bless ka niya. Hindi naman sa atin pinramis na all the time magiging okay tayo, na magiging super duper blessed tayo all throughout. But You know, following Jesus means that you are not alone with the burdens that you are carrying right now. And even though you were let down by so many people, na kung sino pa yung expect mo, it's okay because si Lord lang talaga yung makaka-feel ng mga weaknesses, ng mga void sa puso natin. Kung sino man ang nanonood dito ngayon, I pray na na-bless ka ng message ng video na to because I'm really moved by the Spirit na gawin tong video na to para ibigay sa inyo yung message para i-share sa inyo yung pinagdaanan ko kasi marami sa atin nakikita lang yung mga tao sa social media na akala natin eh, ganda ng buhay na ito puro pasarap lang to and we tend to undermine yung mga experiences ng iba so sometimes we have to be compassionate Hindi lang sa ibang tao kundi sa sarili natin. So, you are enough, God is enough. Go back to God and you will be okay. So this is Demi, your favorite writer, as a journey of life, telling you again that God loves you. Bye-bye. Bago ito magwakas, allow me to pray for you. Kung sino ka man, ano man ang pinagdadaanan mo. Okay? Let's pray. My dear Heavenly Father, I thank you, Lord God, for this moment. Thank you, Lord, because you are the God who never changes. Ikaw yung Diyos na kailanman hindi nagpabaya at nagkulang sa amin, Panginoon. Maraming salamat, Lord God, sa pagmamahal mo, sa mga reminders mo sa amin, Panginoon. Nabiguin man kami ng mundo, ikaw yung mananatiling Diyos na hindi mang iiwan sa amin. Right at this moment, Lord God, si naman po na nono nito, I pray for this person, Lord God, na kung ano man po yung burdens na dinadala niya ngayon, Panginoon, kung ano man yung kabigatan na meron siya, I pray, Lord, na masurrender niya yun sa and let this person be filled by your love and your spirit, Panginoon. Lord, I pray na patuloy lamang silang lumaban sa life, hindi na nag-iisa, kundi kasama ka Panginoon. Maraming salamat Lord God. We give everything all the praise to you Panginoon. In Jesus name we pray. Amen.